Ayan, dumating yung ating tinapay na consignment. Kaya pinabilang ko sa anak ko yung tirang tinapay. Chicharon. Chicharon na yan, oh. Hindi ko sinalabas. Tinapay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Puto seko, saan? Yan lang yun? Apo, 13. Tapos yung chicharon na lang. Ilan? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tama ba? 20. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah, masakto 20. Ayan, bali may tira akong tinapay na 20 pieces. Kasama na yung chicharon. Muna yun. Bali, ang palit na lang niyan is 2 balot na tinapay. Ayan, bali dumating yung ating consignment sa tinapay. Bali may tira akong 20 pieces. Papalitan na lang ng 2 balot. Asan yung palit? Asan yung palit na? Ito ma. Ito ate. Ito basko. Nataray mo na itong basko. Matigas yan. Hindi ko kaysa. Ito, ayaw mo ng palit. Para sa... Kahit ano dyan, basta 2. Yan yung palit. Kunin mo muna. Tapos kuha ka lang ng yung mabili lang. Yung na lang, yung tawag ito, yung, yun, hawak niya. Yun, 2. Yan. Yan lang. 2, 4, 5. 50. Ano po ito? Ay, sign. Kasi mo na lang. Lagay mo 250 na. Tapos Ito po muna sa baba? A few inches later. Ayan, pag-alis naman ng consignment nating tinapay, dumating naman yung ating Pure Gold. Bali, 2 box ng MP Light, 1 box ng gin, at saka 1 rim ng Marlboro Red yung ating hatid. Worth 5,608 pesos. Mga mata! Namuna! 600. Tapos yung ating palamigan, ayan, wala na rin palang laman. Hindi pa na ibababa ng anak ko. Ayan, bali ang binayaran ko is 5,608 pesos. 5,608. Alisin mo na yung palamigan dyan, Nak. Ito pa? Bullpin. Me! Pinasobrahan talaga yung tita yan. 21 lang sukat ko. Ginawa niya 30. Tapos, wala may pasobra. Kasi si mama mo nangyari ka. Oh, Dito po si mama. sobrang haba pala, no? 21 lang sukat ko. Pinagawa niya 30 eh. May pagagamitan ka ba? Tapos po, Baka naman mag-short. Pwede extension na nga. Nakasahan. Oo nga, dito kulang kami extension eh. Ah, hindi doon. Pang extension din doon talaga.
Pero isukat muna bago putulan. Tulog eh. Thank you po. Na-video yan ha? Uy, nakaharap ka, te, oh. Mukhang mukha ka, oh. Sige pa. Okay na po, kami na mag-ipasok. Sige. Ano yan? Sige, thank you.